Ito ba yun ang pang-wedding? Di ko sure. Ano nga ba ang sa pangkasal? Birthday. Wedding. Ito ata yun. Wedding. Parang iba. Kaiba. Ito nga, best wishes. May nakasurat. Siya pa din dito. Photo album. May photo album pa pala. Morning at SM. Gaantay ang darling ko sa baba. Tagal ko. Ayaw pa naman ang mag-antay. Kailangan ko magmadali. Ang darling ko. Cream. Wah, yari ako.
ano, sa bookstore, nakapila ang mga tao sa gwa. Check pa ng regalo namin. Ice cream. Ang mahal. Daway man tumagi parap. Oh, base may ma pull out lang na ano.